guys, mag-unboxing tayo ngayon ng in-order ko sa Lazada na grinder. Mura lang to guys, halagang 400 plus lang to. Kasama na yung shipping. Bali 540 lahat kasama yung shipping. So guys, unbox natin. Kung okay ba siya. Mura kasi siya guys, kaya kinuha ko na. Pang bahay lang, gamit dito sa bahay. Maganda yung packaging nyo, ewan ko lang sa loob. Yan, ito na. Na siya guys, okay naman siya sa loob. So yung pang-lock niya, pang-higpit niya. Wala nga palang libreng disc guys, grinder lang to. Ito yung itsura niya. Ayos naman kahit papaano sa halagang 500. Sulit na to. Wag lang siguro gamitin ng pang matagalan guys. Ang itsura niya. Saka ito guys, yung handle niya. Talagay mo yan dyan para hawakan. Saka ito, hindi ko alam ang pangalan nito. Bumili lang ako nito guys para sa dito sa bahay magamit kung sakali. Ito na mga hilig ko ngayon eh, mga tools na mumurahin. Ayun, hulog. Yun siya guys. Susubukan natin siya mamaya. Kaso wala pa akong disc. Papanda rin lang natin kung umanda. Guys, wala pala siyang kasamang manual sa loob. Wala siyang kasamang manual. Pero madali lang naman siguro gamitin to. Ito yung switch na dito sa likod. Yan. So, papaanda rin natin siya guys. Lock lang natin. Paano mag-lock nito? Guys, papaandar natin siya kung okay ba. Okay naman yung packaging niya, safety naman. Tsaka ito lang yung saksakan niya, hindi na kailangan ng ang adapter para sa saksak. Tsaka 250. Saan ba? Basta 250 yan guys. Try natin. Ang galing kaya natin ito. Parang delikado. Yan. So, ayun lang guys. Yun lang.
Wala na pala siyang kasamang iba dito sa plastic. Alam ko dito sa nakita ko sa review may kasama siyang ano eh. Yung nilalagay daw dito. Wala nang ibang kasama, pati manual wala. Yun lang, ito lang. Yan lang. Yun lang siya lahat guys. So, yun lang guys. Okay na pa rin to, 500 plus. Wala nga lang kasama yung ganito. Hindi na sinamaan ng yung pangalan nun. Yun lang guys. Tapos yung cord niya, wala akong ano eh, pang sukat, pero parang sa ano lang to, 1.5 metro lang. Okay guys, yun lang.